Akala ko naman ako. Ano to? Cream cheese. Pero syempre, any kind of cream cheese po pwede. Pagkita may ano, daddy, bral, daddy. Oh, video tayo, baby. Video may is, iabi ko na yan. Yan. And then, i-add na natin yung ating crab. Ganda, ang camera mo. Gamit GoPro. Yung ating garlic powder. GoPro. Pwede rin fresh garlic. Itinatamad na ako. So, ayan na yung ating Worcestershire. GoPro, start recording. And yung ating spring onions. GoPro, Kung ayaw mo ng spring onion, di ka kumakain, pwede rin po. Tanggalin nyo na lang. Then, you can add salt and pepper. Kung gusto nyo naman. Yung iba, ganun yung sa kanila. Pepper. Okay? So, yan. Then, mix it. Ay, yun. Kala ko hindi mainit eh. Ayun! Pak na pak! Lumalagapak! Wow, ang ganda. Para siyang bulaklak. Wow, ang ganda mga kapangers. Diba? Nakikita niyo po ba? Ilapit natin siya. Oh, wow. See? Ang ganda, no? Wow, ang ganda. Para siyang bulaklak. Huwag lang sana siyang masunog. Yan. Nakikita niyo po? Yan. Ito. Medyo mabigat siya. Kasi doon nagluto ng fried chicken si Daddy. So, nandoon yung mantika. Kaya mabigat. So, kaya dito na lang siya nilagay para menos. Kasi sayang din naman yung mantika, diba? Para mahulog doon. So, yan po. So, ito na. Luto na sila. Tawagin natin si Daddy. Papatry natin siya. Okay? And then, so wala pa tayong dipping sauce dyan. Gagawa pa tayo. Mag-iisip pa tayo mamaya. Since, hindi naman po talaga natin alam tong recipe na to at nanguhula lang tayo. So, yeah. Mag-isip tayo kung ano masarap na sausawan dyan. Tawagan natin si Daddy para patry po natin. Okay? Saglit. Tayo mami. Kalampat. Mainit ha? Okay mo. Okay. Wala pa tayong dipping sauce. Mag-isip tayo ng dipping sauce. Okay. You have to... Oh, see? I told you. Kamay ka ni pinggan.
Daddy, ba mapasok ka? Diyos ko. Daddy, oh. Yan, o. Tinatry natin yung ating ring light. Yung binili natin na Sabi Halo Light Pro. pwede ka nini. Ay, pwede yan, anak. Adin taba-taba yan. You're not allowed. What? What? Can Manyaman you niya. Yung wonton. Rap. No, you have to taste the feeling. Bisa April. Be, alikang pwede ka niyan, anak. Pwede ka kitang cheese, pero kitang, what can you say about the... Pwede. Pwede. Masarap, Dad. Hindi siya kulang sa asin or ano, Sakto paminta. Sakto lang siya. Parang Masarap. Pagkita mo nga yung sa loob niya. No, magta-try pa ako ng isa. Lalagyan ko siya ng mozzarella. No, ganyan mo. Masuk-asuk ka po. Oo. Pwede ka nini. Ikaw pwede, anak. Tuturuan ka. Tuturo, manuno ka. Da, kanya may keli mo, ha? Yung maluto niyo, ha? Magpura, maluto niya. Sige. Pag may kilog. Kailangan nyo napapaso-paso ka. Okay lang, kahit anong sasawan. May lasa. Tingnan mo naman anak mo. Nakalimutan kita. Isa pa, Dad. Sige Sige na. Gusto niya. Mainit siya.